ating lahat. Ngayon din ang pagbati ng aming sentro mula sa INS President Raymond Hill. Meron din po pagbati sa inyo. Para po ni Diyos, sinasabi namin, twin sister po namin sila. True. Bilang pagkikisama po namin sila, tatawagin ko ang aming mga kasama bilang magbibigay ng aming pagpulis. Sa tuwing oras, hintay pa nagsasama. Ni unay ang kakabsan. Hintay natin warnak sa sino man sa uwi Diyos ang lebyan. Ang Espiritu Santo nagkasateng ngayon. Ilang lalaisin na mabasat sa Biblia, upad at liwag, kapsat ko at tuloy ka. Ito ram garun, lagi di panubong, ibinin na ka. Ni Cristo Jesus ang tuloy ka, ikaw sa nut kakasat anak ni Diyos. Babaeng panag kang kanta, hintay maliwliwag, malimatan pa'y adua problema. Awagan ni Jesus, ketenggen na ka, umalim, dibiring na. Ilay ngarut di padang, hintay na kauwisan, ludi ken inakdiran. Ingganat panumpalan, hintay maguludan, kahit di Diyos sa kangatwan. Ito ram garun, dagit di panlubog, ibinin na ka. Ni Cristo Jesus ang tuloy ka, ikaw sa loob kakastat anak ni Diyos. Kakastat anak ni Diyos. Membag na bigat tayo, Rodzat. Hindi tayo lawan mo ti Diyos. Basta met, sabi dito yung naya na yung espiritu. Kaya dumdum tayo, kung tumanggal na sa kala tayo, di na po ako gagamit ng mic. Kasi ko, malakas naman po yung boses ko. Dami pa na tayo. Hindi nga nagtaltal. Magaganda po yung mga nakakapag sa Hindi. atin. Kasi kita nga main kakabsat. Critical man, paano na may kami di fortress. Baro tawon nga ro dahil. Tata di na magko di katwa kung napapanan may. Kung siyang park ka na. Siyempre, ah. May stop duwa. Isa. Karubada kami mo lang namin tibalay kakabsat. Kasi nga sapay lang ko mga ito yung oras, may pa ito matibagik. Kung tatlo makurat yung oras tayo kakabsat. Total nagadot isang nagsao, alat na yung oras dan na mabalin. Sige lang, sige lang. Sabi yung Pangulo kasi nauna siyang nagsalita. Sabi nga niya, baliktad na nga talaga ang tempo. Dati nahuhuli. Kung rin alam kung bakit siya nauna. Wala na tuloy tayo yung natira para sa atin. Dito po sa pag-aaral, sinabi po dito sa Tito na balik po yun. Ito ulo na, dirito ng isuro ng Tito. Meron po nga isuro ng Tito, kada tayo pagsat. Ito nga na dito
tao amang riribo, pinton malpas to muna kunti may kadwa, kapanamog baga, papanawem, kinalahay ng Pangulo natin kanina. Sa pangalawang pagsaway, kung may mga nangguguluman, palayasin na raw po natin. Na kaya kanya nga kita, di pa nang palayas. Nasaan na yung pag-ibig? Pero sinasabi naman dito sa sulat, di po ba? Sabi nga na dapat palayasin. Pero kadalasan po, ang tinutukoy ko dito, Di dahil kaibilang ang nakabuso. papaloob po sa Biblia, lahat po ito ay pawang mga baga talinghaga lamang po. Yung baga, kaya nandito po Hindi tayo kaibilang mga ako. ebanghilista para siyang magpaliwanag, mangipalawag, kagsat. So mga kunana dito'y, itaw amang riribo, pintong malpas tulong natin, na ikadwa, apamagbaga, papanawan. Natatandaan ko po yung nung si Jesu Cristo, di ba may mga napapagaling siya noon, di ba? Yung mga napapagaling siya noon na nasa sa kanila yung mga masasamang espiritu, di ba? Alam niyo po yung nangyari doon nung makita nila si Jesu Cristo. Nagtagurugod. Sino ka? Sabi, kilala ka namin, anak ka ng Diyos. Diba, ginaganon si Jesus Cristo. Pero wag mo, kung gusto mo kaming palayasin, sabi niya, ibaon na kami igayante, tulungan ti baboy. Diba, ganon. Nung pinalayas nga niya, napunta sila sa tulungan ng mga baboy, napunta sila sa mga baboy. Ano nangyari? Mga tulog po sila sa bangin. Kaya ganito rin po yung mga pag-aaral po natin minsan. Palayasin po natin yung nasa sa kanilang loob, hindi yung tao mismo. Dahil nga sabi natin, huwag tayong magalit sa kapwa. Huwag tayong magalit sa tao. Magalit po tayo sa inuugali nito. Kung ito man po ay nakakasama sa tao, nakakasama sa kongregasyon, nakakasama sa lahat po ng mga taong nakakapuna sa kanya. Ito yun. Idinto ama, ilasin mo aday ito, itimakasal at agbaspason at ukuman natin bagi namit laing. So, hindi po natin po kasalanan yun. Kasalanan, pinagsabihan na po natin siya. Kung hindi niya mahal yung sarili niya mismo, apitan nan to, akapsa. Dahil sarili niya mismo, hangada kayo. Iti, paglakam, akapsa. Kadagit idagtuma, ang akapsat nga surat, kapay ko na na dito'y, Kulusas, tapos na po yung isang tao. 7 minutes na po yun. Sige lang, Di manmano ba pa? manmano da kay makita. 5 minutes pa. Pangulo pa ano to? Ako nga si Ben Hours kanina, pero pag sa bulo, mabilis lang pala eh. Sa Kulusas, sabi dito, ni Pablo Apostol ni Cristo Jesus kung ni kapsat tumutog ako tinakon ti Diyos. Isurat da ka digiti sa santo kan matalika kapsat king Cristo jay Kulosas parabor kata kayo kuntal natin biyang ti Diyos nga matayo. Agyaman kami ti Diyos nga ama na po tayo Yesu Cristo akan kanayon nga karkararagan da kayo. Umuyo ka kapsat. Uray dagiti apostol. Nya. Kitan tayo. Saan matlaan ket nga da tayo ti mangikarkararag di bagbagi tayo. Ikarkararagan na tayo, dagiti apostol, tapno saan nga mapukaw da di karirik na tayo nga espiritual. Tapno mayasidag tayo nga mayasidag iti Diyos. Dagiti iti aramid dagiti espiritu kapagsa. Dagiti dumdum kang tayo nga espiritu. Dito mo nga palagip lang nga palagip. Saan nga kunanay tayo nga saan lang kadalawas. Kapsat. Every time, every day kakapsat nga malagit tayo nga sila dapat nga sila lagit tayo kung man kakabsat iti Diyos sanla nga kadanutong iti Sunday sanla nga mapagtitigan iti kanayon sa mga sila lagit tayo iti Diyos segundo lang kakabsat nga malagit tayo iti Diyos nagpangtulan nga kaya iti Diyos masabi lang matasaan na
na naman na itulin kadagiti lang langit ang maipay kata kayo iso ang nangyon kapiti sa uti kita pudnot ebanghelyo. Dahito yan kakabsat dayjay di matbirbirutan di may kada tayo. Dayjay na idulin. Di tayo pa'y amo kakabsat ta tayo pa'y lang ditoy. Pero mangmangigang tayo kadagiti apostol kakabsat kadamdugtan kadagiti espiritu kada tayo no kasapno iti kinaragsak ti dayjay nga to. Maligit ko dayjay kanto at tayo. Ha? Kapag na kapag panunuto siya sa tatakla ng next. Kuna na dyan. Huwag nung aya, kuna na nga dating impyerno. Pag panunuto ka kapsat, huwag nakagaya. Dito ang impyerno. Sa lutsot kumat, kaya tunay na kapsat. Pero habang ada tayo dito, yung kapsat, siguro mamati tayo ang ada impyerno. Apay nga di tayo mamati kapsat, ket pura siya ket mabuti nga matay nga, awan iti ambok dito, kasto. Mabuti nga matay, in fairness sa Pangulo, natatakot din ako mamatay na wala akong alam na hindi ko man lang nagawang mailapit ang sarili ko sa Panginoon. Kaya habang nandito pa po tayo, habang may pagkakataon pa, sikapin po natin ilapit, hindi lang na sarili natin. Kung pwede lamang po, lahat ng pamilya po natin, hila-hila po natin para mailapit natin sa Diyos. Ganito po yung hinahanap sa atin ng Diyos, hindi yung pangsarili lamang po natin. Lahat po ng kapatid, kung pwede lamang po nating makayang ilapit sa Diyos, gagawin po natin. Sa anong dahilan? Sa anong kaparaanan? Sa pamamagitan po ng ibanghelyo po natin minsan. Dito po natin nagagamit yung mga talentong ibinibigay sa atin ng Diyos. Kaya mga kapatid, sana lamang po gawin po natin yung mga nararapat na mga bagay na kailangan po natin maiambag. Hindi lamang po sa kongregasyon natin, sa grupo natin. Alam ko po, marami rin problema. Hindi lamang po dito. Kung gaano kalaki yung problema natin dito sa Hong Kong, mas malaki doon sa Pinas. Kaya mga kapatid, habang may pagkakataon, pagawin na natin. Ay iayos na po natin. Nabanggit po ni Pangulo kanina. Hindi po ba? Yung mga grupo na naman. Normal lang po yun. Maraming grupo. Pero sana may ayos po natin. Dahil walang silbi ang matatao, walang silbi yung pagka-union natin kung hindi natin po. Di po ba? Yun ang sinisikap ng Pangulo. Kaya dapat suportahan po natin, hindi yung taliwas po dito. Yung baga, madalas kasi, itong, madalas sinisisi ko rin itong Facebook minsan. Dahil sa mga comment na yan, napapalaki yung gulo. Aminin man po natin o hindi. Ganon ang kadalasan nangyayari. Kung tumahimik na lang, kung dinawas ang Facebook, wala na. Di po ba? Pag nag-comment yung isa, dadagdagan. Hanggang sa humaba ng humaba, pag ang umabot sa Pangulo, may kasalanan na siya, di niya alam. Ganun lang po yun. Apocalypse. So, sige, kunin ko na lang, dalawa. Pagtawan ko na yung isa. Pangulo, ha? Salamat. Sa Apocalypse naman po. Ito yung sinasagot nilo. Kaya po ba kaya? Magtagal pa dito. Sige lang po. Manok ng mga kita. Sis, ganito po yung sinasabi. Pagitagtingin, kinagpangpal ka digito'y apat to. Sa paulo na lamang po ha. Nag-asat dagitagtingin. Tumutayo ayaw tinagdakagsat. Dagiti nagtingin kami nga datuma. Kunatay di Ilocano, di datuma. Palweng. Paliwawan. Kunada. Tapos, intonodumtang da jay panangupom. Ni Maestro Isos. Kunada dito yung Mateo. Mangibasak lang dito may sa kapsa. Tunto, dagiti agkuna. Kuna na di Mateo 7:22.
Adun to dagiti ako na kanya kiti dayjay nga aldaw, apo. Saan kami aya nagiparto tinagan mo kasi tinagan mo pinarwarmi dagiti sa iraw kasi tinagan mo nagaramid kami kadagiti adu datlag. Dagiti nagdengar kakabsa. Nga nagararamid mat. Pero nagsardeng da. Kakabsa. Tanda nga ay tuloy dayjay nasayat nga aramid adu dikit de simyasi dagiti dalan. Gapuitan niya manan. Sisik manan ni Sisto. Maglakit na daw mapapapasok na Facebook. Kung na ipalgap punto, kada ko na uray ka ano, di kayo na am-am mo. Nagsakit, di mo ba yan? Kumadayo kayo, kanyakda kayo, kung na nga agarami. Maglawag, kaya sumunod yung waksa. So nga, datayo nga tensiyon kita. Datayo, kiraman ko di ba, di nga nagtingin kita sa o, kakabsa. No, ada dagiti banbanag na saan nga may kare no aling nilatan na kapsa ket no ada dagiti nasayat mat kupi-kupan tayo bareng may nayon mo basit dagiti bagak nga Di bag. may nayon ka dagiti taltalin to tatapsat nga kada tayo basta tumat magandang kakapsat ket inrogate kitayon kini pangulo nga amo kadto dagiti maadal tayo ita kakabsat ta every Sunday man kadto dagiti maadal tayo. Kunana. Magdanagan no kakabsat. Mabailan ni pangulong, mamudilanan nga panakin nadal ko. Dili ko na nandito tayo nga anos, masapol tayo anos tayo kakabsat. Kagan anos tayo, barbareng adang tumod dagiti supapak nga, aawag tayo. Ay sumot tibirbirokan tayo kakabsat, saan ka di? Saan ka di nga dayjay may sangabanag langit eh, tuktok-iko kan pino, gini. Dawdawatan tayo, dayjay panakaisalakan tayo doon. Babantayon dayjay kinasayati ti panagbiag, iti dayjay nga dagata may kadwalaan tayo kakabsat. Di mo na dayjay, panakadaanan tayo, dayjay saklang ni maestro tayo ng Jesus. Ket ay tila kakabsat ket ka na mawata. Sige man nakiti puros men payo. Kumpay dapay gumado nga tao pero laktawa kang kakabsat kamo tayo ng law ng Pinipangulo. Magyaman na kiti Dios. Ket sa pala mamata ti bendisyon sanla nga may paibada tayo amin. Tudi kiti kauray kadagiti kakabsat tayo nga daytiruar, kakabsat tayo nga kadagiti unag. Kadagiti amin. Ngata kada tayo kakabsat. Bendisyon ni Diyos, at ako na magandang tayo. Yung pag-ipapasan tayo.